Makati City versus Catanduanes. Ayan, labanan ni Sir Fidel and Sir Gerald. Ma'am, sir, orong po sir, orong. Wait lang, bawal sa akin. Wait lang ma'am. Sunod na! Sunod! Wala ka nang huli! Ilang puntos? 8! Nakalaon! Wait lang ma'am, wait lang po. 10 lang sila! 11! 10 lang kayo! Nadako pa! Hey! Walang nahuli. Wait lang po, wait lang. Wait lang sir. Wait lang sir. Sir, wait lang. 2, 4, 6, 8. Hindi man nakabalik kasi nandoon. Pag nasa labas 3. Oh. Kaya nakabalik, sir! 2, wait lang sir. 2, 4, 6, 8, 9. Plus yung nandito. 9, hindi pa. Wait lang po sir. Wait lang, may judge tayo dito. May nakapasok dito. Yung isa po dito nakapasok. Hindi. Okay. Hindi man, pero 3 points yun ma'am. Tama na, ina! Okay na, 11! Oh, 11. 11!
Palikod ka na, sir. Nangunan po ang Catanduanes. Followed by Sabayan Lumbabe and Italy. Ang galing ng Catanduanes. Sir, dito tayo, sir. Mag-uumpisa, ha? Kamsur, kamsur, kamsur. Santur, meron pa isa. And the last player ng Catanduanes, ayan na siya. Last player natin ng Santur. We are breaking it up. Kamsur, Kapando. Santur and Catanduanes ang panalo sa first team. Tag, tag. Panalo? Panalo? Catanduanes? Ano malaban na sunod? Ito muna po, Tabaco, Masbate. Tapos yung mananalo dyan ito maglalaban championship. Okay. Ito muna. Tabako po, tabako. Female, tabako. Tabako po, tabako. Female. Kalaban, Masbate para City, sir. kalaban. City, kayo. Gali, sino kalaban? Tabako. Oh, Masbate pala nini. Sorry, sorry. Pareho kaya blue. Tabako po. Sir, tabako babae. Semis, semis.
tatlo? Nakabalik na isa. Kayo lang. Nakabalik na isa. Nakabalik na isa. Yung isa. 3, tapos isang 2. Dalawang 3, dalawang 2. 10. 10. sila babalik tapos sa lupa Apo, 10 po, 10. Katanduan. Time. Okay, palit. Okay, palit po, palit. 10 po, 10 points. Apo. Ma'am, nalabas ka sa linya, ma'am. Dito po. 2, 3. 2, 3. Plus dalawa. Dalawa pabalik na. Isa doon. Tatlo doon. 3. Ay, 5 points doon. Oo. 6. 11. 16.